Yan ang mapagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating mga kababayang mga OFW, kumusta, kumusta, kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa ating lahat. May mga idol, ako po si Taong Kila. Sa araw na ito, bigyan natin ng reaction video kasi marami po ang nagtatanong kung ano daw ang aking pananaw doon sa pagpunta TV, Power Ranger ni at ni Ate Elby sa bahay ni Ka-Business ba background lang po mga idol ito pong kasagsagan po ng palitan ng mga diskusyon Matapos pong mag-live noon si Thinking Body nakipag-coordinate si Ka-Business kay uh, Power Ranger at Ate Elby tinawagan nila, inimbitahan nila and then uh, ang kagandahan dito ay tumugon sila sa imbitasyon na kung saan ay nakita natin na napakaganda po ng resulta. Dahil dyan, hinahangaan ko ang uh, hakmanging ito na ginawa ni Mr. Cabusiness at ganoon din po hinahangaan ko ang pagtugon ni Power Ranger at ni Ate LV doon po sa panawagan niyan for reconciliation. Along the way, habang nag-uusap sila mga idol, na-discuss nila itong mga kumbaga itong sitwasyon. At isa po sa na gusto kong bigyan ng pansin, yung pong sinabi ni Power Ranger na sabi niya, wala namang problema sa kanilang dalawa, between ka business, wala namang naging problema. Ang uh, isa lang po sa naging uh, problema dito ay yung pagkakagulo sa comment section. So ibig sabihin admitted si Renjie ano po na nagkakaroon ng problema ang comment section na nagiging dahilan upang kumbaga ay hindi magaanong magkaunawaan ang dalawang panig, si kabisnes at si Power Ranger. Sumunod, ay mayroon siyang panawagan sa mga reactors. Panawagan sa mga reactors na sana daw, uh, hindi daw masama ang pagre-reaksyon, pero sana ay maging malumanay at gamitin ang mga salitang kaaya-aya at positibo. Okay. So, napakaganda. makanda 'yo po 'yung naging resulta nito kasi kung atin pong mapapansin at titingnan natin 'yung kanilang video, 'yung kanilang channel, ay mayroon pang interview. Good araw po. Welcome back to our channel, Ate Love's Family. Nandito po tayo ngayon at mayroon po tayong special vlog na up close interview mula po sa ating ate, Kagbusiness. So, Nagkaroon pa ng interview si Mrs. Kagbusiness with uh, Ate Elvie. Ang sa akin naman mga idol, ito po kaya ho na pareaction ako kasi kung mayroon pong panawagan si Power Ranger, pwede din pong akong manawagan sa para sa kanila. Una po sa lahat, doon sa tinuturo niya na walang problema. Pero comment section ang admitted, ang nakakagulo. So therefore, admitted siya na may problema ang comment section. Ngayon, kung may problema doon sa common at iyan ang pinagmumulan ng uh, hindi pagkakaunawaan, ano ang magiging solusyon? Ang solusyon dyan mga idol is bantayan natin ang ating Kasi kung atin pong mapapansin sa mga blog nila, although nangyari na ang paghaharap, masaya na si Ate Ilve, Power Ranger at si ka kasi wala nang ano sa kanila eh, wala nang mga mga sakit sa dibdib nila na nabunot na at nagkakausap sila. Na ibalik yung dating uh, kumbaga pagsasama na nagkakausap sila, malaya silang nakakapag-usap ng bawat isa. Hindi pa rin po na hihinto doon sa comment section yung mga negative comments. Positive comments tayo para gumanda ang ating community. Ngayon, may panawagan si Rengy. Ito naman ang panawagan ko. Ang panawagan ko sana dito, bantayan natin ang ating comment section. Kung maaari ay uh, sawayin itong mga taong ito, paliwanagan ang itong mga taong ito kasi ang nangyayari, ang mga commenters, parang home court advantage eh. Doon sila nagko-comment sa lugar na alam nila na uh, ma-ma-expose ang kanilang comment masyado. Eh dito sa amin, katulad ng sinasabi nila, dahil doon kami sa pagrespeto at paggalang sa desisyon ni ka-business na magkaroon ng kapayapaan. So, sa amin po, ang mga komentong alam naming makakasakit ng damdamin at magdudulot ng apoy para masira muli ang itong magandang hakbangin ng pagkakaunawaan, ay eh, tinatanggal na po namin yan. So, ganun sana ang gawin nila nila ati LV at Power Ranger. Bantayan natin bawat isa ang ating comment section. Panawagan din po sa mga ka, sa mga sa community nila, Ganon din po sa atin na siguro kung naniniwala tayo na ito ang pinakamabisang pagkakataon at maging daan para sa isang pagkakaunawaan, sana ganoon din po ang aming panawagan huwag naman pong magkaroon ng mga negative comments. Kasi doon po nag uumpisa eh. Nababasa po kasi yan. Ang negative comments hanggang nandyan ay nababasa po yan ng karamihan. At magdudulot pa rin ito ng negatibong refleksyon sa ka-business kasi ang bidibera nila is the ka-business and the reactors. So, ang mangyayari, ang reactors hindi titigil kasi may nababasa pa rin kaming mga negatibong... Uh, comments laban sa amin at papano namin ipagtatanggol ang aming sarili. So parang ano lang, no? Parang pabalik-balik lang ang mangyayari doon. ah uh, sino ba ang nauna? Itlo. Oh, no. Parang ang hirap ang sagutin sa ganong bagay. So magkakaroon tayo ng ping-pong bull. Basta titira kami pabalik, titira pabalik sila sa comment section, pabalik. Di ba parang wala? So magkaroon tayo ng congruent. Ano pa yung tinatawag na congruent? Ang congruent ay isang agreement na mayroong harmony. Isa po ito sa kasunduan na kung saan ang layunin nito ay makapagdulot ng kapayapaan sa bawat isa upang ma-achieve natin yung ating adhikain, yung ating layunin na magkaroon ng magandang relasyon at magkaroon ng healthy community ang bawat isa. Ano po yung tinatawag nating pagkakasunduan? Magpanagpo tayo. Magpanagpo tayo. Doon sa dulo na kung saan agree kayo and agree din kami. Para sa amin, ako mismo personal, magiging maganda kung babantayan natin ang ating komunisyon. And sa inyong mga mga video no pwedeng talakayin lalong-lalo lalo na po yung mga nagko-comment na marinig naman din namin na naipagtatanggol pa rin po ninyo ang ka-business. Kasi po, talagang tuloy pa rin eh. Tuloy pa rin po ang comment section. Hindi ko alam ano kung bakit. Naipagtatanong ko tuloy sa aking sarili, uh, ayaw po ba natin ng kapayapaan? Kumbaga sa ano po, sa sa basketball, mayroon tayong mga sinusuportahan teams eh. Normal 'yun eh. Kaya kapag uh, ang team ay umaabante, eh, nag cheer tayo. Cheer tayo. Ay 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 ay, sigawan, mga ganyan, 'di ba? Kung medyo bumababa naman, ang pinupunan natin yung kalaban para madiskarel yung kanilang uh, momentum. So dito po sa social media, dito sa atin, nakita natin kung gaano kaganda ang hakbangin ng pagkakaisa mula po nung nagpakumbaba si Mr. Kabusiness. At ang uh, pagpunta naman ni Ate LV at Power Ranger ay isang magandang hakbangin na pagpapakita ng uh, kumbaga pakikiisa sa panawagang ito. Ano naman ang gagawin ng mga supporters? Sana magtulungan po tayo. Yung pong mga solid ka, tulungan natin. Tulungan natin na mamaterialize ito. Kasi kung naniniwala si Power Ranger na comment section ang may problema, eh therefore, doon tayo mag-focus para i-resolve ang problema niyan. Huwag nating hayaan na masira ang magandang hakbangin na simulan. Huwag nating hayaan na para lang magkaroon ng maraming views ang bawat isa sa inyo at sa amin at parang magkaroon ng maraming comment at mag-viral po yung ating mga video because of comments, hindi na po natin uh, titingnan yung mga iba't ibang comment na nakakasakit ng damdamin. Yung po lang naman ang punto dito eh. Yung maiwasan yung pagkakaroon ng mga komento na nakakasakit ng damdamin. Tandaan po ninyo, nasa proseso pa rin po tayo ng healing. Healing process. So, hindi pa rin natin maaaring masabi na okay na ang lahat. Proseso ng pagre ng sakit ay hindi madali. Maaaring okay sa expression. Pero ano pat nabitiwan ang mga salitang nakakasakit ng damdamin na hindi mawawala sa puso ng bawat isa. Sa puso namin at maring sa sa puso din ng mga komentors na hindi agree sa aming mga sinasabi. Kaya sinasabi natin, okay, magkongrowin tayo. Kumbaga, peace lang muna tayo. Positibong comment ang gawin natin at kapag nasanay na tayo na ginagawa natin ng positibong comment, makakalimutan na natin ang sakit na dan namin at makakatulong tayo sa ikakaganda ng community ng bawat isa sa mga taong hinahangaan natin. Ito po naman mga idol, isang panawagan lang. Dahil hindi po naman pwede na, hindi po naman maaari na kabilang side lang ang may panawagan. So matutal, ang gusto kong gawin sa reaction ito ay manawagan kay Power Ranger, kay Ate Elvin, na sana po ay mabantayan natin din ang ating mga comment section dahil tulad ng sinabi, naniniwala kayo ng comment section ang siyang nakakapagpalala para masira ang relasyon o ang magandang relasyon. At ganoon din po sa akin. Sa akin po. Ah, kaya ako sinasabing akin dahil dito po sa channel ko, eh, hindi naman ako pwedeng makialam sa ibang channel ng iba. Ang channel ko po. Sigurado pong magbabantay tayo ng comment section. At hindi ko po hahayaan na magkaroon ng komento na medyo nakakaintriga, makakasama ng loob ng bawat isa dahil papangalagaan po natin ang naumpisahang magandang layunin at nakita nating naumpisahang pagbabalik ugnayan ng dalawa. Ito po yung pinaka buod po ng ating reaksyon. At panawagan ko rin po sa mga commenters, doon po sa mga followers, doon po sa mga masusugid na mga followers. Hindi man natin tanggap sa bawat isa ang sitwasyon na nangyari kung saan nakipag-ugnayan si Power Ranger, si Kabisnes at nagkita. Dahil maaaring nandun pa rin sa puso natin ang paniniwala na may mali si Kabisnes, ganoon din po naman kami. Pwede rin pong sa puso namin ay nandun pa rin ang paniniwala na tila Oh, tika, mali po naman ang ginawa ni Power Ranger at, at Ate Elbe. Pero kung hanggat iyan po ay mananatiling paniniwala natin at hindi natin mareresolba, saan po punto at saan tong po ang ganitong klaseng sitwasyon. Tama po ang sinabi ni Power Ranger. Tayo ang magkakapagbigay ng, ng, ng apoy sa bawah sa comment section na magiging sanhi upang magkahiwalay or maging hindi maganda ang relasyon ng bawat isa. Naway tayo ang maging modelo kung hinahangaan natin itong mga taong ito. Tayo ang maging una. Tayo ang maging susi at maging daan para mas lalong magbunga itong magandang naumpisahan. Iwasan natin ang mga negatibong comments at pagtapon sa bawat isa. Tandaan po natin, mag-level up tayo. Mag-move tayo. Dito na tayo sa punto na mga positibong comments ang ating gagawin. Di po ba? Ang sarap at ang ganda nung nakita natin si Ate LV at si Mrs. Kabisnes doon sa kanilang content. Di po ba? Masarap sa pakiramdam ang ganyan. Pero tila may hindi pa rin mga sumasangayon doon. Ano po? Isa na po. Once and for all. Para sa kapayapaan, iwasan na po natin ang mga negatibong comments. Para po, matigil na rin po ang lahat. Ako po si Taong Galang, mga idol. God bless us all. At ito po naman ay isang uh, panawagan din. Tugon sa panawagan ni Power Ranger. Kaya po, direct akong inilalahad sa kanila dahil nakakakita po ako ng comments sa kanila. Okay? So, mapagpalang araw po sa inyong lahat. At bago po tayo magsarado ay please do connect Kabis na official Kabis na family. Hence, likewise sa mga idol, uh, ang ating pong mga kagwang, kagwang bay, kagwang intoy, kagwang buknoy, uh, eh, kagwang bugi, kagwang bong at syempre kagwang bornok. Isama na rin po natin mga idol, uh, Wakiwak TV, Himas TV at saka Papasundot at syempre ang ating pong mga kasamang reactors. Mabagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Sa so, mga business na ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. na, ah, paki pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami. God bless po.